Hello mga ka-SFT, today is Wednesday, April 14, 2021 and here are the news you need to know. Sa kabila ng mga diplomatic protest ng Pilipinas sa China, nananatili pa rin sa West Philippine Sea ang mga Chinese Navy vessel kasama na ang ilang mga warships, 240 na Chinese Maritime Militia at mga Chinese poachers. Ayon po yan sa inilabas na pahayag at mga litrato ng National Task Force for the West Philippine Sea o NTF-WPS. Ayon sa NTF-WPS, namataan sa may Panganiban Reef ang dalawang Hubei-class missile warships, isang Corvette-class warship sa Cagatingan Reef, isang Navy tugboat sa Zamora Reef at dalawang Chinese Coast Guard sa Pag-asa Island. Nakita rin ang ilang People's Liberation Army Navy vessels at Chinese Coast Guard sa Baho de Masinloc or Scarborough Shoal. Bukod pa riyan ang 240 na Chinese Maritime Militia na nakapalibot sa iba't ibang lugar sa West Philippine Sea at ilegal na kumukuha raw ng 240,000 kilo ng mga isda sa karagatang sakop ng Pilipinas. Iginit ng NTF-WPS na banta sa tinatawag na safety of navigation at safety of life at sea ang ginagawa ng mga Chinese vessels. Ang presensya ng mga Chinese warship, Coast Guard at Maritime Militia nagpapakita raw na nangyayaring militarisasyon sa West Philippine Sea. Maghahain na rin daw ng panibagong diplomatic protest ng DFA laban sa China matapos ang inilabas na pahayag ng NTF-WPS. Stranded sa North Harbor sa Maynila ang ilang mga pasahero na babiyahe sana sa Western Visayas. Ang travel ban kasi para sa mga galing sa NCR Plus sa Metro Manila, Cavite, Laguna, Bulacan at Rizal na dapat ay matatapos itong Sabado na extend pa hanggang sa April 19. Sakop ng travel ban ang mga galing ng Cebu City at Davao City kung saan mataas ang kaso ng COVID-19. Ang ilang pasahero na sayang rin daw ang COVID test na ginawa nila dahil mag-expire na ito after 72 hours. May ilang umuwi pero may ilang pasaherong doon na lamang daw maghihintay hanggang sa makasakay ng barko pauwi. Muling tinambakan ng Dolomite Sand o dinurog na Dolomite Rock ang isang bahagi ng Manila Bay ngayong araw. Naging atraksyon pa ito para sa ilan. Noong nakaraang taon, nasa 500 na tonelada ng crushed Dolomite ang itinambak sa Manila Bay. 389 million pesos ang kabuang halaga ng Manila Bay Rehabilitation Project. Nauna na itong kinontra ng ilang environmentalists dahil hindi raw ito ang sagot sa water pollution sa Manila Bay. Paalala pong muli bukas na ang voter registration at pwede po kayo magparehistro kahit Sabado. I-download lamang ang form sa COMELEC website at ipasa ang application mula Martes hanggang Sabado, 8 a.m. to 5 p.m. sa Office of the Election Officer. I'm Joseph Morong. Stand with us. Stand for truth. Ivermectin ang wonder drug di umano laban sa COVID-19. May ilang nakagamit na nito at naniniwalang napagaling sila ng anti-parasitic drug na ito. Ang mga eksperto at doktor naman patuloy ang debate tungkol dito. Pero mga ka-Stand for Truth, paalaala po ng gobyerno, hindi pa napapatunayan na gamot nga sa COVID-19 ang Ivermectin. Here's Abby Espiritu with the report. Sa ngayon, kasama sa routine ni Michelle, di niya tunay na pangalan ang pag-inom ng pinaniniwalaan niyang wonder drug. Ang gamot na ipinakita niya sa akin ang pinag-uusapan ngayong mabisang gamot di umano sa COVID-19, ang Ivermectin. Ang Ivermectin ay kilala bilang gamot para sa mga hayop pangontra sa mga parasitic worms at iba't ibang skin conditions. Ang Ivermectin ginagamit sa mga bansang tulad ng Portugal, Japan, Zimbabwe at Peru bilang gamot para sa tao. Pero paano naman kaya naisipan ni Michelle na gamitin ito? Flashback tayo ng kaunti. Isa ang pamilya ni Michelle na tinamaan ng COVID noong nakaraang taon. Nagsimula ito sa kanyang asawa na isang ahente ng lupa. Sumailalim sa home quarantine ang pamilya ni Michelle ng mahigit 3 linggo. Nahihirapan na talaga akong huminga noon. May gabi talaga na akala ko ma-hospital ako. Kaya lang, siyempre, nakakatakot din ma-hospital sa panahon ngayon. Alam mo naman kung gaano kamahal ang nababalitaan namin, milyon ang nagagastos kapag na-hospital. Kaya ginawa lang namin yung lahat ng first aid para makasurvive ako dun sa hirap sa paghinga. Dito ay naisipan na ni Michelle na sundin ang payo ng kanyang kaibigan na sumubok ng Ivermectin. At hindi naman kami nagsisisi kasi isang capsule lang yung ininom ko, mga ilang oras. Gumaan na yung pakiramdam ko, nawala na yung hirap ko sa paghinga. Tapos yung asawa ko naman na
medyo hikain, mahina ang katawan, natulungan din. Mas gumanda yung yung pakiramdam niya. Kami buong pamilya. Unang-una syempre, natatakot ako hindi para sa sarili ko, sa mga anak ko. Ang ivermectin na bili ni Michelle sa kanyang kakilala, pero ang di umanong gamot na ito ay lantaran ding binibenta online. Ang malaking tanong ngayon, gamot nga ba para sa COVID-19 ang ivermectin? Sa pag-aaral ng genomic data scientist ng University of California, kasama ang ivermectin sa ginagawa nilang clinical study para mapigilan ang COVID-19. Pero may kahalo pa itong gamot kagaya ng doxycycline, azithromycin, corticosteroids at iba pa. Ibig sabihin hindi malinaw na ivermectin lang ang dahilan sa pagkakagaling ng iba. Ano naman kaya ang masasabi ng Merck, ang maker ng ivermectin? Actually, noong February 4 lang ay naglabas na sila ng statement. Anila walang basihan na kayang mapagaling ng ivermectin ang may COVID-19. At walang sapat na ebidensya at mga datos sa mga nagawang clinical trial. Ilang pag-aaral din ang nagsasabing maaaring magdulot ito ng side effects tulad ng brain damage at pagkahilo. Hindi naman po namin sinasabi na huwag gamitin. Ang sinasabi po namin is unang-una, kailangan po meron tayong reliable and safe source of the drug. And second is dapat kung gagamitin po ito, meron po talaga dapat na ebidensya. At kung mahina pa po yung ebidensya, kinakailangan po na may consent yung ating mga pasyente para alam po nila na hindi pa po ito prime time. Kumbaga, hindi pa proven. Pero if they want to take the risk, then they are taking the risk. Yun lang naman po. Kailangan po talaga kontrolado, lalong-lalo na ang ivermectin po. Kung masyadong mataas ang dose, pwede rin po siya makasama sa mga tao. Pero paglilinaw ni Dr. Benigno Agbayani Jr. nakasaad sa pag-aaral na rare case lamang ang neurological effect nito. In that study, it says brain damage is so rare. Kasi 100 million na mahigit ang na-testing nito eh. Ang nakolekta lang nila, 4 na possible cases ng brain damage. And even those 4, hindi pa sigurado. Yung isa, may tinatawag na parang mutation, kaya daw nakapasok sa, nakalampas siya ng blood-brain barrier. And therefore, though it is possible, it is so rare. Hindi rin inirerekomenda ng World Health Organization ang paggamit ng ivermectin sa COVID-19 patients maliban sa konteksto ng clinical trial. Ayon naman sa US FDA, maaari itong magdulot ng pagduduwal, pagsusuka, diarrhea, hypotension at iba pa. Sa isang virtual forum kamakailan, sinabi ng isang eksperto na lumalabas umano sa ilang pag-aaral na posibleng makatulong sa pagbaba ng mortality rate ang ivermectin. Sa isang pag-aaral, mas maganda umano ang safety record ng ivermectin kumpara sa ibang gamot at sa mga bakuna kontra COVID-19. Since 1992, there are 16 deaths recorded against ivermectin and 5,156 adverse events. And if you look at the vaccines, well, we're already looking at 3,000 deaths in just 3 months. Ang ating Food and Drug Administration o FDA nagsalita na rin tungkol dito. Hindi pa rin nila inirerekomenda ang paggamit ng ivermectin bilang panggamot sa anumang viral infection. Ang dami nga pong hindi alam, ang daming uncertainties, kailangan science-based tayo lagi. Ibase po natin sa ebidensya, ibase po natin sa siyensya, para po tayo ay magkakaroon ng kasiguruhan dito sa mga ginagamit o iinumin natin. Hindi po porke wala na po tayong mahanap na gamot para gamitin ay magsisettle tayo sa isang gamot na hindi pa naman po lubos na napag-aaralan. Noong April 8, 2021, nag-issue ng permit ang FDA sa paggamit ng ivermectin. Paglilinaw nila, Compassionate Special Permit ang kanilang ibinigay na para sa mga taong may malubhang sakit tulad ng COVID-19. May isang ospital sa 6 na nag-apply ang nabigyan ng permit. Meron po mga pharmacy sa Pilipinas na licensed pharmacy na meron po silang permit to do what we call compounding. Yung tinitimpla po nila yung gamot at ginagawan lang capsule pag may prescription ang isang pasyente. So meron po mga pasyente na may prescription ng ivermectin, pwede po silang pumunta sa compounding pharmacy and the compounding pharmacy can make the medicine for them. But this is of course per prescription. Kailangan po may reseta yung pasyente. Paalala pa rin nilang hindi pa rin ito aprobado ng FDA. Hindi po kami kontra sa ivermectin, pero kailangan po irehistro yung produkto at dumaan lamang po sa tamang proseso ng pagsiguro po ng quality ng gamot na makakarating sa tao.
Paalala ng gobyerno, ang pagbibigay at pagpopromote ng ivermectin ay labag sa RA 9711 at kung walang prescription ay maituturing itong iligal. Maaaring makulong ng 1 hanggang 10 taon at magbulta ng 50 to 500,000 pesos. So for those who are selling these ivermectin capsules dito sa online, illegal po ang ginagawa nyo. So nananawagan po kami sa ating mga kababayan, huwag nyo pong tangkilikin ang mga ganitong produkto. Katulad ng sabi ko kanina, kapag hindi rehistrado ng Food and Drug Administration, hindi po tayo nakakasiguro na ito po ay magiging ligtas para sa inyo. Sa ating kagustuhang masolusyonan ang lumalalang kalagayan ng bansa patungkol sa COVID virus, magandang mayroong mga pag-aaral ng iba pang posibleng solusyon. Ngunit pakatandaan na sa eksperto lamang tayo makinig at huwag sa mga haka-haka dahil huwag naman sanang ang inaasahang solusyon ang maging sanhi ng konsumisyon. Ako si Abby Espiritu. I stand for truth. April 10, ikasandaang araw ng 2021. Para sa World Health Organization, ito sana ang araw na maaabot ng coronavirus vaccine ang bawat sulok ng mundo. Kaso ang target na ito, hindi naabot. Wala pang rollout sa lampas sandosenang bansa at teritoryo. Ang sinisisi ng WHO, ang lumalaking agwat sa pagitan ng mga mayayaman at mahihirap na bansa. Natapos ang 2020 sa pag-asang magkakaroon na ng bakuna. Pero sa pagpasok ng bagong taon, may sumulpot na panibagong banta. On one hand, you have new variants of COVID-19 which are more infectious. And on the other hand, mukhang meron tayong vaccine apartheid. Few rich countries are gobbling up and hoarding much of the vaccine supply in the world. At yung mga mahihirap na bansa katulad ng Pilipinas, we're still scrambling for enough vaccines for our population. Kumbaga sa palengke, kapag nauna ka at marami kang dalang pera, marami kang mauuwi. Fresh pa, kasi nga maaga kang dumating. Pero kung nahuli ka naman at tight pa ang budget, konti lang ang mabibili mo. Baka di pa nga ganun kaganda kasi yun na lang ang naabutan mo. Ganon din sa bakuna. Yung mga malalaking bansa, maagang nakagawa ng deal sa mga vaccine maker. Kaya marami silang nabiling dose, habang yung iba naghihintay pa rin. So far, up to 732 million doses of COVID-19 vaccines have been administered in at least 195 nations. Pero up to half of them, 49%, have been concentrated in high-income countries, accounting for only 16% of the global population. Now, just 1% have been administered in the 29 lowest income or poorest nations, home to 9% of the world's population. Lumalabas sa datos na ito ng WHO na pinakyaw nga ng mga mayayamang bansa ang karamihan sa mga bakuna sa mundo. Kahit ang human rights watchdog na Amnesty International, dismayado. Halos monopolyo na raw kung maituturing ang sitwasyon. Solusyon sana ang COVAX, global vaccine effort ito ng WHO. Ang mga bansang kasali makakatanggap dapat ng pantay na dami ng doses. Pagkakataon na ito ng mga developing nation kasama ang Pilipinas upang makakuha ng sapat na bakuna. Ang kaso, the WHO has also missed its own target of distributing up to 100 million doses worldwide by the end of March. Only 38 million have been distributed so far to 105 territories. Giit naman ng WHO, mas mainam na paraan ang COVAX para sa vaccine distribution. Buong mundo kasi ang target nito. Di katulad ng mga kasunduan sa pagitan lang ng dalawang bansa. Pwede kasing magamit ang mga deal na ito pampalakas ng impluwensya. Sa English, vaccine diplomacy. Better focus on global vaccine initiatives than the vaccine diplomacy or nationalism of specific countries. Case in point, China bilaterally giving vaccines to developing countries to get all the credit when in fact it could distribute that via international mechanisms as European Union and other Western countries have been doing. Pero kung mabagal nga sa ngayon ang galaw ng COVAX, mapipilitan talaga ang mga bansang makipagkasundo sa kapwa bansa o kumpanya. Tila nagkakaroon tuloy ng unahan sa pagsara ng vaccine deal. At speaking of deal, may pagkukulang din ang gobyerno.
sa usad-pagong na rollout ng bakuna. Alam natin na we had an opportunity, a golden opportunity, to access millions of good vaccines last year from reputable pharmaceutical companies. And we didn't have to rely on vaccines from less reputable or less safe and less effective sources. But for some reason, someone dropped the ball. At least that's what the Foreign Secretary of the Philippines has said. 10 milyong doses mula sa Pfizer, makukuha na dapat agad noong Enero. Naging bato pa ang sinisi ngayon si Health Secretary Francisco Duque. Itinanggi naman ni Duque ang paratang. Inaasahang darating ang Pfizer vaccine ngayong Abril. We could have secured large amounts of good vaccines last year pa lang para ma-roll out na natin in the first quarter of this year. Pilipinas ang may pinakamahabang lockdown sa mundo. Bakuna sana ang tatapos dito. Sa maayos na rollout ngayon nakasalalay ang pag-ahon natin sa pandemya. Vaccine apartheid, vaccine diplomacy, all of these are contributing to slow vaccine rollout and preventing us from achieving yung mass immunity na kailangan natin in order to relax restrictions on our economy and social interaction. Kasama si Richard Haydarian, ako si Brian De La Peña. I stand for truth. Mas marami na ang namatay sa COVID-19 sa pagsisimula ng Abril kumpara noong Marso 2021. Sabi yan ng grupong Octa Research Team base sa datos ng DOH. 5.36 ang case fatality rate sa NCR mula March 28 hanggang April 13, 2021. Ibig sabihin, lampas 5% ng mga active cases ngayon namatay. Ang panahong ito ay sakop ng mas pinahigpit ng mga quarantine protocols tulad ng NCR Plus Bubble na nagsimula noong March 22 hanggang April 4, Enhanced Community Quarantine noong April 5 to 11 at Modified ECQ na nagsimula noong April 12. 3 beses na mas mataas ang case fatality rate kumpara sa 1.82% noong March 1, 2021. Kung edad ng mga namamatay ang titingnan, doble na ang bilang ng mga namamatay sa mga mas may edad na pasyente. Pero pinakamaraming namamatay sa mga edad 65 years old pataas. For the record mga KSFT, bakit nga ba mas maraming namamatay ngayon kahit mas pinahigpit na ang ating mga quarantine protocols? Ang itong nangyayari ngayon na halos overwhelmed ang ating healthcare system, napakahirap na para sa kanila maghanap ng mga ospital kung saan sila maaalagaan. Ang nangyayari pa, pila-pila para matanggap at habang sila ay naghihintay sa pila, hindi sila nabibigyan ng karampatang luna. So lalalayan ng lalala. Dagdag pa ni Dr. Michael T. ng grupong Octa Research Team, mas delikado raw ang mga senior citizen dahil mas mabilis silang lumala kapag tinamaan na sila ng COVID. Alam mo kasi, yung mga dating asymptomatic, mild, kapag ikaw ay may edad, mas mataas ang tsansa na bigla kang bumaliktad at maging moderate to severe. At sa panahon na ikaw ay nagtatransition mula dyan sa pagiging mild hanggang moderate, dapat nasasalubong na yan ang tamang panggagamot. Tama. Kaso, paano kang gagamotin kung ikaw ay nasa kotse mo, nasa jeep, nasa tricycle at naghihintay ka ng bakante sa emergency room? Sabi naman ni Treatment SAR at DOH Undersecretary Bong Vega, nagdagdag na ng mga COVID ward beds at ICU beds sa mga ospital. In 2 weeks that we did a respite of the pandemic, we were able to accelerate the number of beds. And this is very significant in terms of making sure that the DOH also really ready to grant any CQ, because the DOH on our front, on our end, knows that we have already expanded our health system capacity to cover up the present number of beds. Dadamihan na rin ang mga isolation at quarantine facilities. Rekomendasyon ng Octa, bukod sa bigyang prioridad ang mga senior citizen, bakunahan na rin agad ang mga senior na tinatayang 9 million sa buong bansa ngayon. Kung kayo ang tatanungin mga KSFT, paano nga ba maiiwasan na maraming mamatay sa COVID-19? Narito ang sagot ng ilan nating mga ka-stand for truth. And that's all for today mga KSFT. Don't forget to like and follow Stand for Truth GMA Facebook page for the latest updates. I'm Joseph Morong. Stand with us, stand for truth.